Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo, ito dahito yung programa, kat maibasa sa dagita pagkasalitaan ng pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ti surat ti pagkasalitaan, ni pagkaim ti nga Jason nga napaolwan, agi purita. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tanas dao ni Auntie Belen, idi may lukat na tiri daw. Kalpasan nga tinugtog ko. Jason! Sika ni Jason? Auntie sabi na talaga. Tapos kailan nakakita ti Araria? Una ta, biglaan matlang manin barok, tiyo may mo isasarong ka dito, balay. Mailiwak man ka na kay Auntie. Graman di ka kasinsing ko. Maawanta pa yata, dada pa lang iti trabaho. Kitsi ka. Di ka dapat nagtrabaho. Medyo pimanawak pa sa dyan di. Ulit, damat na kita talkok. No, agbakasyon na kagad. Siyempre, awa nagtitrabaho. Ngamada, ibatik ng mga sikaso. Umayag ag-relax. Pa-relax. Nasla amok sa manende ito, barok. Ala, sumrit ka, dumanong ka. Itiagin laod nga kwarto, so di bakante. So di pangipanam ka na gamit mo. Ditat pagsukatam. Madamdama siguro, danto ni kasyumon nga bong. Anat kahit yung isagana kapulutan nyo. To sigurado nga, agsangwa kayo tumalin nga uminom, kagsapol ti pulutan. Anat na imas di tanti. Mailiwak tinitim nga mano, kanti, pangasiman lang. Sige. Ulit, ada nakapupok nga, isun parcheck, kalaman nanti. Anak kahit yo, sipsiwek. Ay, kayat. Ti susyo kit mailok ti dara, di ba? Uy, apay, di kag madikang kadara. Madi anti. Opo, iglesia kaya. Uy, si kag iglesia ka mo, iglesia katolika. Han? Madi ngamin ti dara, anti. Isut ayan di kita kwa. Nisut ayan ti rugit, kasta. Dinorugit nga tadaram. Sa bagay, tinarang agtartara ito urat mo barok at dara ti playboy. Yung sinit imalama ya. Ay, malaka ka na kasinsin ko. Iti sumangpet ni Kasimbong manong nemi nagsukat nga dagos. Kalpasan na napangkami tilikod. Empatakdernan nga dagos manong nemi ti maysa nga brandy. Empalite. Daitan, rinugyan min. Abag isumat manong nemi nga naluton ni Auntie ti pulutan mi. Saan nga pulutan dati kasi? Ano, mabaling nga ipanganin. Pwede kanyak din na po numasangwanan tirabi. Apay, nagdakal ti buksit ko. So nga nakagin na po nurabi. No kastoy, no uminom ako ng tapalakit pulutan, sana ka mamahanin. Dito di pagbilibak kang kakasin Jason. Kaslasang ka lumakay. Nakukupgwapo ka lata. Ano sikreto? Abag katawa ka. Ano sikreto? Babae. Hana? Dagiti babae, isuda iti mangpapaubing kanya. Nang naruna, no makanubiyak iti Daisy. Daisy? 16, 17, 18, 19. Ket manong aroden nga Daisy. Iti naspak ti raya-raya na. Saan nga siya tinang sepak eh. Kaya't mo sawin kasin Jason. Di ka pa nakanupya iti virgin.
Hampay. Urek taon 16? Awan. Manot na nubi akong 16 taon na. Saan ba ito nga virgin? Kita mo ka di babae ta niya. Uri at dada pa lang ti high school. Mayaten? No idi, kung nata yung mamano na kiti virgin nga graduate ti college. Diba? Kat dagiti graduate ti high school, perfect, 100% nga virgin na pa lang. Idi ngimita, uray high school, panagraduate ti high school, mamanon di kiti virgin siya. Tapi nga ta, di gusto yun, balbalyo ti teknolohiya. Gapot ti cellphone, ato mabuyad ta, ato makita da, ato mabuya da, ato mangig da. Kasi, kasla, awan na nyaman na kadakwadan ti sex. Kaslakin ka. Kasla kanyak. Apay, may kamanoy di intarayam nga babae. Apay, sa lusodon naman, apay nga intarayam. Masikog. Apay intarayam ti responsibilidad mo. Kasin, diyak sigurado nga siyak takin putot. Oh, apay ko mga orti nga, ikapat na king kado saan mo sigurado? Kadwa na nga nga babae, natututupak. Kaya dak lang mapadasan. Ngim at damit lang nubyo na ginay. Kanya? Kaya't mo sawan, amin nga babae nga nakarelasyon ng saan mo abukod. Umadala ang iparaman kanya. Nga padasan dakmet, itikas kanya. Ay, di ka maawatan kasin Jason. Ito ka anong arti panagtalnam? Panagtalnak. Sana agtalnak yung kahadanto pala babae. Ito ka anong arti panagawid mo? Ito no, mabanugan nga, mapan ijabalay dati itartarayak. Ito no, talagang anugutan ng saang nga siyak ti amana. Tanong ka sarita kita, ibagak nga saang, ipapilit na nga siyak. Sige, ipaskay mo. Agpadi ito. DNA test. Una nga, magastos pare. Kasi, magastos na magastos. Handang tumidla kayat nga pa DNA test. Ape ko na. Gabuta, isud naman lang mo nga sanga siyak at talaga ti ama. Data nga, ipas ngay na. Makalawas ko manong name dito'y balay da Antisabel idiag subliak. Antibelen ko nakid. Oh, nagsublikan. Huwag mamatanda ako. Sarong karak ti negosyo. Kaya mapanang iti farm. Sarong karak na iti mula. Kaya nagditarakin ko. Baga, mapagtal ka matalaga na iti pangibat-batyam. Kaya nagiti negosyo. Oh. Anang tumanan ito sumaron na mapasama. Naminanong imay ni Marisa, mama. Namindo. Namindo iti makalawas ng imay ni Marisa. Salud-sudan na kanya kung sa tinatayan mo, apay nga saan na makontakta sa cellphone mo. Yung bagak magkatsakamot, talaga magkatsakamot mo sa tinatayan mo. Sana kit salud-sudan kanyak. Nointun ka ano-ano, ti panagbalbali mo. Ano matsong batyo, mama? Iso kumat nagsalud-sudan mo. Taoray siya, salud-sudak man iti anak ko, nointun ka ano't panagbalbaliw na. Ma, awan tinaskin nga balbaliwa. Intuloy ko manong name itinangasikaso tinegosyo agraman ti farm. Nabutad na farm ko at pagbulak ka rin itinateng prutas ka agraman mo tayo nagitipagtarak na. Yan mo kasta nga harbesak manong name deta. Makaagamak man ti kwarta,
karga ak tumanen di piggery kada poultry. Tuloy ko lang tamat at nung makapag-harbesak kadagiti nateng, mangituloy ak tumanen nga mga pangnayon kadagiti mula. Iti farm supply manong nemi nga negosyo pasara siya ti agbantay iti kahera nga dapapanan jay kahera. Pasara siya manong nemi ti may mang supervise kadagiti agkarga kadagiti abono karga kadagiti daduma pa. Agiging iti may isang aldaw manong nemi. Ada simrek dito farm supply nga babae. Yes, beautiful. Sir, good morning. Good morning. Ada sa pulik sa kabarwanan nga biniti pagay. Dito ka na ti pakasapula. Kabarwanan nga biniti pagay. Kahit mo makita? Kahit ko, sir. Abay si kaman tiyo may gumatang kahit babae at kinataog. May saka farmer. Imbaon nang ni papangko. Ang kami napatiga sa mali nga napatiga na panin ni papangko. So nga siyak timbaon niya. Sige. Sumurot ka kanyak. Simurot kanyak manong naming at impakita kang kuha na tibini iti barunga. Wah. Prid iti bagay. So dahito. Kita. Sabsabali nga talaga. Saan ko nga mo kitain, no? Sabsabali mo na sa answer. Ngayon na iso talaga na ita, gumata nga, gabot na imbaga ni papangko. Sige. Ikan ka ti, dakil nga diskwento. Tapay met, gabot no napintas ti umay gumatang, ada diskwento na. Hindi pala orot libre. Madimat libre. Malugi ak. Kung kayo natin negosyo sa, Jason tinagat ko. Sige. Agbasbasa ka pa lang. Trabaho ka. Trabaho ako. Boyfriend. Awanin. Apay at daidi. Daidi. Ita nga ron. Awanin. Ada nga talungan po na itan. Ada kasukat na. Nagsapsapulak na ron. Sana kami kali. Nakalalisto ka. Sana kami kali. Kung nung igamamon tadakulap ko, agkamon tabukot na. Nakalalisto ka siguro ka naging babae. Jason. Haan nakalisto. Iso dalamin talisto nga masdig kanya. Uy! Bula ka. Gabot kinudot na. Kudutin ka man. Uy! Saan nang arak ko pa nakasta? Naka-iskurak manen-manong. Kapot iti laing, aw may mesa nga oras nga aharig na. At kayat naman, ti paarakop, kayat naman ti paagkan. Kaya kapot saan ko ulitin, yun ore na sigurong ulitek. Ison tinangulit. Ison tinangamala mismo ka na kinibibig ko. Nakalalisto ka, Jason. Kadalisto ka man gamin. Makabagkad-kad ka mat no kayat mo. Diba? Yung tsaka mo. Tsaka mo no apin nga. Nainlaba ka sigud kan ka. Hindi pa sinunod no. Asawa mo. Ako ba asawa? Nubya. Adan. Sika. Halaga? Buwan. Ipanaknig ko keng ka. Ito rabi. Dinner. Urayan kanto. So din no. Ito may isang restaurant. No kayat mo ibagang tibalayo. Tao may kaskunin. Umay ka alain. Sige. Ibakay ka sa dibalay mi. Tumay na to alain rabi. Sige nga rin. Pag ilugan ng nga rin sa ngasakong bini, di itugot mo ton. Nasalusodan nga rin nito pang mo. Ayun na ya. Hanga pre-delivery, may masapot nga sa ako. Magkita ka lang yung pangilugan na hahana the service ko. Si Kawet. The pick up ko. Diyan nga banda.
Sige ron. Densyo, sir. Bumagkat ka ti may nga sako. Yeah? Ngay karga sa jay. Okay? One sir. Uy, at dagahim ng buya ka na taitay niya. Kakadwak dito ni. Hindi pa nang ipagarup ko kasi lasi kakensyak laing. Bale. Into nabi. Sige. Into nabi. Dinagas ko nga rod iso na manunemi ti balayda. Yam amunak kumapay kini papang nangim sa anin no santun ko na. Napangamit di may isang restaurant manunemi imo na nagpaydasarak iti mainom. Brandy? Yeah. Hindi mo kaya tigatangkat sa bali. Ison, maminsanak lang ako inom. Nagdaklot ginatang mo. Mabalint kumat ngayawin. Wala itugot. Itugot. Sa tinaw. Ije langit. Hakan alisto ka nga talaga, Jason, ha? Italabigan. Alpasan na. Intun madamdama. Kukwanak tun. Kasta nga rod tinapasamak manumnemi. Intugot mi, in-take out mi, manumnemi dagiti sa amin nga naibus agraman ti arak. Ket siyempre kami ti hotel. Inadda kami nito unek ti hotel, manumnemi rugyanan nga ikaten ti arwaten. Manumnemi, sa bali manen nga babae. Nagsapsapulak ti virgin manong. Virgin nga talaga ito, panagkunak saan. Takas ito nga kinagaruan na manong name. Saan nga virgin? Dinigos ko isuna ka nagitag kakabara nga agek ko tinaduma-duma paset ti bagina ket nangig ko digiti aring engken asog. Nag-asog ak met manong name di sublaten nak nga romansan. Kalaking ka na paneknikak nga talaga manong naming nga saanan nga virgin. Suwak no suwak. Agraman manong nemi ti dua mansanas ti baro kung nakit talaga madlaw mo nga. Nagagaran. Tas lahat da anak na pa yun. Anyway, pangipeksaan iti ar makunada. Siyempre, masapul ko. Pagustuhan nak, ag pinagustuhan mo. Kadalawas manong naming ag-date kami kay ni Tessie, kalbasan ti talunga bulan, detan, umainan ibaga manong naming dito yung farm supply ko nga masiku kay ni Suna. Masiku ka? Dito ti ebidensya, pregnancy test. Sino ti amana? Sino ko man sa nga sika? Niti klase nga saludsod ita. Siyak ti kayat mo nga pangikamatan? Saan nga ni Alex? Wano ni Marlon? Wano saan kat ni Sanon? Diyan ka mo kita ni mapagam. Awan ti Alex, awan ti Sanon. Sa awan ti Marlon. Daniel, Owen. Kahit ko sa dati di kita, sakbay yung nagamamuta ka na relasyon dati. Dikat ka lang nga kami. Ita nga agdama si ka lang. Sana ka sigurado, Tessie. No kayat mo, ipas ngay mo, sa tato agpa DNA test. Una ang malano, ay ayutan na. Iba kakading kang kada I love you? Alalagi pa. Idi adda panaginarakop ken panagbinisito ta ito unek ti bodegak. Idi may kajay pwesto. Iba kakading kang kada I love you? Nukasta nga ag hotel ta. Iba kakading kang kada I love you? Kasi nakatiti style mo? So balak klaseng na playboy
Anda ka di karikan ka. Ikarikan ka, di kan tubaybayang, ano anyaman ti mapasama ka natakat, no adaman, no agsikukan to, ikasarkan to, ada ka di baga kasta? Awan! Awang artinas ka nga tong palek. Ngim ulitek tesi, ipas ngay mo. Kad no yun, nun may pas ngay mo. Hora gasto saktan. Agpa DNA testa. Kad no siya ka talaga, ikasar ka. Manipod met idin manong nemi tasaan ko nga inamin. Kat saan maten nga umumay? Saan maten nga tumawtawag? Aging ka nga nadamag kulaingin nga naipos, nga nakita iti post iti Facebook, manong nemi, nga makikasaran. Tiloko to yan. Napamidlang dito kayat na nga mga asawa kang kuwan. Manong nemi na maminsan sila sa nakamabanting adat ka kastoy nga babae. Nga madlamulatan manong. No nalakam lang nga magunod isuna, sigurado nga saan nga seryoso. Kat sa mumat nga mabaling nga pagseryosoen ang sipod ta si kanto lang ti kakaasip. Ni mama manong nemi, may kamanumanin day. Sino mama? Kini Tesi. Kalbasan kini Marisa, apinanawam, may kadwa ni Tesi. O ba'y makatawan na? Mapaggandan mo ti dua nga babae, iti may isang katawan. Nga isinamida. Mama, saan nga siya ti may sinsina kadakwada? Dahil lang kahit kung ibaga kadakwada, ipasngay mo, kadinton may pasngay mo, agpa DNA test ito, ket no positive, di ikasar ka kunak. Nga manat napasamak ni Tesi. Agkasar ton bigat. Mama, nasa nga sakti ka mangikasar kang kuwan. Naging ka manong naming nga dimteng ni Nelia iti biyag ko. Wen, diyan ka munuan niya. Iti adda keng kuwan na takasla na sulik dagiti bukel ti mata. Laklakwan isuna manong nemi ni Telma. May sagadagit tagilak. Sales lady iti farm supply ko. Numanin kitaig. Numanin tumalyaw kaniyak ket esmak. Aw mat reaction na. No kasta nga talyawon nakmanin manong nemi sa anggol abasta esman. Kiddayak isuna. Hagblas. Damo na siguro ti magkiddayan. Imposible. Idi agbayad din manong nemi itad na ni Telma ti pagbayad na yung insinyas ni Telma na umay kanya. Sir, dito ti bayad ko. Di bayad agad ta na isurat. Amok. Miss, kahit mo ti discount. Abay, madiskwano ko ma. Hanap mo pa yung senior citizen. Kan oras no senior citizen. Hamat nga qualified di kita ginatang kung may kanitiya 20% discount. Samot nga agserbi kanyak. Agserbi mo ka dagiti taraken ko. Mahilig ka dagiti taraken mo. Malaksid nga mga opisina. Anda pa yun ako masapang pagriingak ng mga sikaso dagiti taraken ko. Kaya dagiti mulak. Anda garden ko hindi balay. Sumati exercise ko. Ako pa isawon. Salutsudem. Dakas ka din nagsalutsud. Apay langak na andasawanan. Samit ka diya. Sa bagay, langan pa iti akong pa'y boyfriend na. Napatangam. Sika sir, manumatan nga babae ti adda ti biyag mo. Kami dadang salutsud mo, langam ti playboy Sinutsud ko pa datay nang entertain kanya. Datat bosyo. Wan ma'am, apay ko na.
Langana ti Playboy. Playboy ala. Ala pa amom. Peso, imbaga na reta, sinudsod mo? Wen, anong gutom mo sir, nga langam ti say Playboy. Langak lang ti Playboy, yung sana ka Playboy. Posible Jason dinagan ko. Injayak ti takulap ko. Nelyamot kanyak. Inawat na, kat nagabrasa kami. Kinidayak manin manong name. Unahanan, kusilapan na. Nagmadita kiday mo? Ano? Nagmadita kiday mo na, abay. Tsaka mo, makapaarigan-gen. Nawang kamal. Di kami nagbayad. Kaya i-out ko man kami natin ng pagbayad ko. Okay. Gapot ika nga ti diskwento. Di pa rin ako itad nga libre. Ngarot nga pa rin. Okay, 10% discount. Ang nagbasita, di pala 20. Sige. Naman ako ng 20% discount. Eta. Natulat bayadam. Natulat resibo. Okay, thank you. Kaya mo na bagkatan niya. Hanin, kurga, siya akong timang bagkat. Adam mo dagit ubing mo, siya akong, para ken ka. Kinunak manong name kat talaga nga manin ulitan na nga talaga nga playboyak. Nakalalisto nga aluko yun tirik na rin kiti babae. Jason, taapay. Naluko yun tirik nam. At dumunta kita kararim kanyak. Nga mawampeting. Nakaring naam kayat. Akas ti marikrik ng kanya kita. Umikan to pa siya rin. Sige. Dahil address ko. Urayan ka. Hindi makapanawan ni Nelia manunemi, ti amok idi manunemi kat kaskarida dumang isgel. Kunak malano reto hindi pagseryos wak kunak. Okay. No, mapanik-nik ka. Nga virgin isun. Baka isuntun ti kasar ko. Pinasyar ko manunemi ti may isang arabi flowers for you. Nelia. Uy, impay-pay suma. Dapat chocolate na. Sumrek ka, Jason. Inya muna kada papakin ni mamang na. Imbaga na manunaming at the farm supply ko. Imbaga na pa manunaming at the pagtaraknak na pagmulaan. May sa agriculturist no kasta siya. Owen. Hindi ko kami tagtarakin kinagmula. Sige. Agsalita kayo na. Dito ko manong naming in dato nito panagayat ko kaninili. I love you. Panunutak pa, siyempre. Sige. Tapno saan ka ako na yung mapuyatan. Inakarotan. Timakder mat iso na manong naming sinurot nak. Iso tinang lokat itiridaw. Idi rumwarak manong nemi di aguskot aginuyod nga inreket tiridaw adda kami ni tirwar inamalak na gidi bibig na manong nakalalisto ka talaga Jason kadoresan kang aklo ni T.S. I love you too ita anang harot ita manin kaste ka talaga kada kiti babay sabsabali ka. I love you. Sige na. Love you too. Naman naman ito nagdilips ko. Alam mo, kuya, tata dito. Ang dati dito. In date ko isuna manunemi itimay sa ngarabi. Dito iti pang sintirak ko na. No kas isuna kas kadigitida duma. Alisto laeng nga umanugot latan no awisek. Di na kahit ti minom manong. Siyak ti minom. Kat idawisek manong naming ag hotel kami nagwingi-wing so. Jason. No, kastaman tiraramidam kadagiti mo ng girlfriend mo. Sana kitultulan. Sigurado ka?
Kahit kung ano, ipatpatig mo ti may nga tao, respetaran. So, will you respect me? Yes. Sa kapilitan. At saan kumot ng trabaho tagpilpilit eh. Di kita kami tanto nga bahay ti biyag ko, di kita ore, Jack awisen. Ipadlaw da nga kayat na. Kit, imbadlaw ko kadikin ka. Hamet. Gusto nga rin din baga. Nalpas tama taga na kan. Itulod na ko sa Jebalay. Sige nga na. Anong name sa barbaring kunak no saan nga agin ko kunak. Pinatas ko pa inawis nim ko na kanyak. Kagura ka, nuulitam tupay. Sige. Saan kan nga hangkan nga awisan nga ag hotel. Ngem, awisan kan. Tapno ag kasartan. Nabimbitas pa eh. Peso? Umay kayo mga sasawa sa Jebalay. Kat pagsalitaan tan. Ano ka ano? Gabuta pati siya. Pati na mamakin papak ko. Kaya't namutan nga kasawa. Nagkalaysa kam nga road manong nemi kaninelia kat adutag ko na ay kamaudyanan na at damat laing ikasar ni Mr. Playboy. Kasano nga itan di kiti binaybayan na nga napututan na. Kunak ba't isungbat manong nemi. Oy, awang putot ko itirwar. Awang bay putot ko. Nga madanto putot ko ninto no mapututak ti agbaling asawa. Dito kami balay nga nagnaed manong nemi ti sidong ni mama. Wen manong nemi as-asikaswek dagiti negosyo sumrekmet nga mapanagtrabaho mga opisina ti asawa. Ketwen manong kanedi umuna nga rabiimi kalpasan ti kasar na paniknekak nga virgin isuna. Isupay lang ti virgin kada kini babae ti biyak ko. Isumit lagayam nga mayat latta di babae no kasta nga awisag ida tatalaga gayam nga addan padas da. Nganilaing Nelia manong nemi tinagkadkad kanyak idi awisag. Irisang kami pa'y nga nagkasal. Awan nga rutin ti sa pulik pa'y manong nemi kat sa anak nga nagbabawi wenong agbabawi. Agbabae. Sa anak nga agbabawi nga jak tupulos agbabae. Iti panangasawak kanineli. Taiswa talaga tinaykari kat na kami itinaykari titong kalmaysa. Tanlo manong nemi dagiti nagsasaruno nga anak mi pinagsasaruno min tapno mamay minsan kano tirigat at nakatulong mi kaniyaya pa dagiti anak mi. Kat siyempre manong nemi tuloy ti asawak ti agtrabaho tuloy ko met anisikasyo dagiti negosyo. Kat naragsak ti binangon mi papilya naragsak kami agsipud ta agpimpinateg kami ket saan akon nga pulos nga nakaraman ti sabali nga babae. Tawanin sa pulag pa iti asawak manok. Lumabayadaanin ti talungan nak ngimkaskas di nga di pulos agkupas ti kinapintas na. Dahito nga rod manong nemi ti pagkasalita ket thank you ti anos mo nga nang ibasa ket sabi ko ma damit na naibatik nga adal liwliwak in pagsarbingan ti biyag kadagiti patak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program. Tuwing nardagyaman nga pagkaya mo, Jason. Agipuritak ko na dangim awan timpuritak ko. Tawang met iti nangipapilit nga anak ko unaputot ko dagiti nagsikog nga nagbaling nga nubya. Tanoy manugod ako maidi agad no manugod ako maidi siyempre nga pa DNA test da agad awamat nakasaganak kumamit nga kanakwada nukas pagari ka. Nana ni Jason. Thank you, Jason.